Apa kerja si Cina itu? Namun menang. Jadi inaruha sa boy ng masing-masing. Dan ang pinag-iulan na kumakot. Ano pa, ulo pa. Gina, naripakuhan siya sa bulo mo. Wala mo. Wala mo na bigay. Jadi inaruha sa boy ng masing-masing. Dan ang pinag-iulan na kumakot. Ano pa, ulo pa. Gina, naripakuhan siya sa bulo mo. Wala mo. Wala mo na bigay. Jadi Jadi,